Hi guys! Andito ako, magbubukas lang ako nung bigay nung aking anak at saka may nagbigay na na pasyente ko. So, ito guys, galing ito doon sa aking anak na si Catherine, yung bunso ko. Ayan, galing to sa doon sa binili niya doon sa pinagtatrabahuhan niya sa Swarovski. So, ito, buksan natin guys. Tingnan natin kung anong laman. Oh, happy birthday to myself nga pala. Nag-iisa lang kasi ako dito. May trabaho ng dalawa kong anak. So, syempre, okay lang. Okay lang. Kahit nag-iisa ako dito, okay lang. Happy naman ako kanina kasi nag-live ako. Andyan kayo lahat. So, ito, buksan na natin kung anong bigay nito sa akin ng anak ko. 1, 2, 3. Surprise! Oh, wow! Ito yung bigay niya. Relo. Naku naman yung anak ko. Bumili nitong relo dun sa Swarovski. Grabe. Akala ko, in-expect ko yung figurine kasi alam niya nagkukulit ako ng figurine ng Swarovski. Kasi yun yung made of crystal. Medyo may pricey ng konti. Pero half price siya kasi employee siya, so nakaka-discount siya ng half price. Kaya siguro nakabili dahil kung full price ito, hindi ito nun bibilihin. So maganda siya. Try natin. Yan. Yung nasa loob nito, kristal, yung niya. So, tingnan natin guys kung maganda nga. Leather yung niya. So, hindi ko na kailangan i-adjust. Tatanong ko kung may ibang kulay yung Ayan. Ayan guys. So, ganda siya. Thank you, Kat. Alam nyo, kanina nakalimutan niya ito nung ihatid ko. Kasi nagmamadali nga kami kaninang inihatid ko siya. Nakalimutan niya iwan. Tapos tumawag siya sa akin nung on the way na ako pa uwi. Sabi niya, Ma'am, yung regalo ko andun sa kwarto ko, kunin mo na lang. Yan. Kaya kinuha ko. Ito. May kasama itong bulaklak. Mamaya ko yung bulaklak, kahapon pa niya binigay sa akin. So, kasi hindi pwedeng i-hide yung bulaklak eh. So, ayan. So, doon naman tayo, doon sa panganay. Actually, ayan, ganun din siya. Siguro nagpabili siya doon sa kanyang kapatid. So, ito yung card niya. Ay, ang cute naman ng kanyang card. Ayan Happy birthday. Sabi niya dito, Happy birthday, Mom. Today is your very special because it's just for you. Enjoy. Thank you for everything. Kennedy. Yun yung panganay ko. Pangit ng sulat. So, yun yung panganay ko. Mayroon din itong kasamang bulaklak. Ayan, puro mga bulaklak. So, tingnan natin kung anong laman naman ito. For sure, jewelry ito. Kasi maliit lang yung box. Wow! Ang ganda. Earring siya, guys. Ayan. Earring. So, alam talaga nung anak ko kung ano yung kukunin niya sa akin. Ito kasi, na minsan nagpunta ako doon sa store niya. Sabi ko, that looks nice. So, ayan, siguro ito. Ayan, ito ang binili niya para sa kanyang kapatid na ibibigay sa akin. Ang ganda niya, di ba guys? So, ayan pwede na dito sa Teka, try ko nga. Tingnan ko nga kung hindi ko lang isusuot. Lang natin. Yan ganda siya. Di ba? So, yan meron. Pwede na akong, hindi naman, okay na rin siyang, suot ko dito. Kasi, mahilig talaga ako guys sa white gold. Ayaw ko na ng gold talaga. White gold lang yung mga, ko yun. Pero ito, silver ito.
ano siya. Yung bato niya, yan ang made of crystal. Kaya kumikining guys, kumikinang. Parang diamond ang ano nila. Pero hindi naman yan diamond. Ito pala para doon sa relo, meron pang manual siya. Tapos, ito naman galing doon sa aking pasyente. Binigay niya ito sa akin noong Friday. Tingnan natin kung magkano ang laman. Pera talaga to. So, ayan, $50. Yan yung bigay niya sa akin. $50 siya. So, ito. So, sabi niya kasi, ako na lang daw ang bumili para sa sarili ko. Ano kaya ang bibilhin ko dito sa $50? Siya lang ang nakaalam ng birthday ko. Kasi, first time ko pa lang na pumunta sa kanila, tinanong na niya yung birthday ko. Alam niyo, natandaan niya talaga. Ano siya, from Laos sila. Natandaan niya yung birthday ko. Imagine, 80-something years old na na yung pasyente kong yun, natandaan niya. So, ito ang mga bigay sa akin. Ayan, ito mga yan. Tapos, sabi ko nga sa inyo, may kasama yung bulaklak. Ito, ay, bakit ganun? Ayaw nang umano. Ayan ang bulaklak na kasama. So, ito yung orchids galing doon sa lalaki. Doon sa anak kong lalaki na si Kennedy. Tapos, ito yung carnation. Oh, I really love carnation. Look at that different color, guys. So, ang ganda niya. So, kahapon kasi, nung sunduin ko siya, sabi niya, "Ma'am, can I drop to store?" Akala ko naman, bibili lang siya ng sandwich doon sa tindahan na yun. So, kasi doon sa tindahan na yun, nanduro na lahat. So, ayan, paglabas niya, bulaklak ang dala. So, bale, plain lang siya, nag-add lang ako ng ganito para may something na yun, So, yan ang mga bigay ng aking anak. So, may bulaklak pa, may regalo pa. Ngayon lang sila nag-effort ng ganyan, guys. Dati, mga card lang yung binibigay nila, palibasa, kasi may trabaho na. Kaya, yan, nakakapagbigay na sila. So, ayan guys, so hopefully, nagustuhan ninyo, nag-enjoy kayo dito sa aking pagbubukas ng aking regalo. At salamat ng marami sa pag-support nyo palagi. Bye-bye guys, thank you so much!